Good morning everyone. Ngayon ay nakasadyo ng umaga. Nandito ako ngayon at kumain ng almosal dito sa may Mandaluyong. Kumain na ako kasi kumain ako bibili ng guys, kaya lagi ko rin araw-araw. Well, araw-araw. Ito yung spaghetti sa aking Facebook. Kaya tayo mga Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang ulam ko ngayon ay baka, ulam ng baka. Ay napakialam ko. Gusto ko doon ay masabaw. Sawa na masigit. Yun yung kinakain ko ngayon. Pagkatapos ito, alis na rin ako. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration Kailangan ko kumain guys para manatili yung lakas mo. sasaluhan ay healthy salo-salo na isda at kumpleto at iwasan ang pagpapagod dahil marami ibang Nilagang baka na may mais, masarap yung mais, medyo bata pa, malambot pa. White rose papaya. Ito ko white rose sa papaya na extract with vitamin C3. Critically preserved na makaputi in an early accelerated with regular use. White rose papaya. Sarap, tungit-tungit. White rose papaya with vitamin C3 manufactured by ATS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ako po, hindi kita balito. Hindi na tayo dapat magalingan. Pag sinawala, hindi kita gawin. Isang tableta lang, isang dalang bulate. Dalawa, ang gandang tumura. Hindi Integral Worm Extract. Tayo patayin ng roundworm, tapeworm, at external parasites. Gaya ng hindi ka gawin na. Karamiho, sa mga prescribed by a veterinarian. By nurses, plus neglectimized as medicated for Vortex and Benadryl. For sequence of ivermectin, the generic name of Vortex Max. Nay, dungaw kanon tunga nay. Dunga kanon. Balita sa mga balita. Kailangan sa sabi ng dapat ng kalor, illegal na drogas, sa Quistapo, TRO sa sunod sa optical na buwan na anti-criminality and law enforcement operation. At sa kamusta balita, Radio Man, Arnold Bustamante. YHP, RMS. Report. Nagagad ko sa Institute of Special Responsibility Millions ka pesos na naman sa ligang na trugas sa lakasbit sa Police Regional Office 7 dala gusto nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kung sa Cleo. Sugat din nila uno ang pagkatapos by design kung 2023. Kadita nga kita yung monitoring kung talagang ng zero days nilamin at kung sa police kung sa general na sa lahat. Ito sinabarutang kung sa provinsaya at nasunod ka unti ka puwan sa 2023. Nakalukad sa natin kung sa police kung sa anti-legal threat operation. Resulta sa mga tipos sa pagkikilo 54 ka mga drug personalities sa lupano sa kapsibyo ka besos na kapag sa ligang na
Nasakit ang malindan kanini. Ang sabot ng legislador na 117.5 kilos na disundan sa dahon sa pinaugang na marijuana o ka mga puruan nila na ang protein. Ang naglalari na ang ginagawa ng mga naglalari sa kasmin sa kapusan at pagkabutlan. Ngayon sila bumulong kani inapang na kipabusan ang inagampanya mapahini. Ang ating bugat sa illegal na dugat ang nagpahilong relentless expression. But on the other hand, it will also tell us na napag-proteksyonan sa illegal drug supply natin. Yung solution legislator, magkapalanggan sa tanong informasyon ngayong nasa at the same time, we are also appealing for more information. And we are mounting a new cooperation to end illegal drugs in Central. So nagpastig kayo, may basyo. May basyo. Gipsin ang basyo. Oh, ara na. Ano mo tubig dahil? Ilan na 45? Oh, mineral. Kanan dili bugnaw. Yan na. Wala? Let's fly everyone. That deal was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Gusto ba nito may speaking forever? Gusto ba flavor? Orange. Gusto mo chocolate? Gusto healthy rules. Ay, nakala. Meron pala siyang sobrang branded na gamot. Hindi silang product at mahal na presyo ng gamot. Hanapin ang sector right with Exodus. Teka nila. Ako kaya. Yes, that's right, man. Malapit ako matapos. Kompleto ang promo ko. Pwede pwede. Pwede rin magkakaroon. Pwede naman sa atin ang inuman. Basta may Tanduay Light. Gano'n tama. Pati ang sa mga Tanduay Light. Gano'n may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light. Gano'n tama. Pati ang samahan. Drink responsibly. Kaya naman guys, pagod na ako at sana palagi nyo panoorin na ako na video, vlog at Reels Patiti sa Facebook. Bye bye guys, have a nice day sa inyong kanal.